bait talaga ng kapitan namin dito sa, sa St. Francis. Binigyan kami ng ketchup, tapos to, 5 kilong bigas. Tapos, merong ihon. Tapos to, may tinapay pa from Alvarez. Ito, siyempre kahit sa San Marino, malaking tulong to. Tapos yan, pansawsaw, tapos pang sa chicken. Tapos ayun, mayroong Colgate, sabon. Tapos to, siguro mga nasa 30 pieces na itlog. Tapos, saba. Yan. Tapos, alcohol. Siyempre, importante po kasi itong alcohol. Tapos binigyan pa po ako ng bonus. Binigyan ako ng 4 kantos. Diba? Ang bait talaga ng kapitan dito sa St. Francis. Thank you po. Galing-galing. Han, gising na. Han, gising na. Tanghalian na. Nananaginip ako. Kala ko totoong binigyan tayo ni kapitan ng goods. Nasama ng panaginip ko. Grabe, kala ko totoong binigyan tayo ng maraming bigas, itlog. Ay, nako.